Ayan mga idol, pasiring kami duman sa Sula Elementary School. Ayan, para ano ba tawag doon, Kuya Bot? Courtesy call. Ayan, courtesy call para doon sa ating feeding program sa March 8. So yan, kita nyo mga idol, si Kuya Bot sa unahan natin, and syempre si Kuya Cool and Kuya Lon andito sa uliangan. Ayan, ito po yung ginagawa araw-araw ng ating mga estudyante. Okay, lalo na yung mga tatawid pa ng dagat. So nagsasagwang pa sila, katulad ng ginagawa ni Kuya Bot sa unahan natin, and si Kuya Lon. Si Kuya Cool hindi marunong magsagwan mga idol. So pa-video-video lang tayo muna. Ayan, kita nyo naman. Kita nyo naman, napakaganda dito sa isla namin mga idol ha. Naka. Ingatan ang kapalibutan. Yes, ingatan natin yung ating kalikasan para yung mga susunod na mga kabataan natin ay makita nila yung ganda. Ang target naman ni Kuya Bot, after feeding program, magtatanim tayo ulit ng bakawan. Ay, oo naman, siyempre. Para mapangalagaan natin yung ating kalikasan, siyempre. Ayan, kita nyo naman, talagang ang daming ano dito mga idol. Bakawan and other mangroves. Yes. Kita nyo naman ang ganda ng Sula. Siyempre naman. Ayuto so barko Kuya Bot na nagturuwala eh. Ay, oo. So, ano? Oo, ito baga. Ano nga yung sunasubad mo dyan? Parangan. Parangan. Pisaus na pangyari. Dahil minakuha sa kunya. Ayan, nagilid lang kami mga idol mag-agita. Isip mo, baka kung malunod kami dyan sa may lawuda na saus, dahil mga kami tarato maglalangaw. Uyog-uyogon mo. Nanino tabi dyan na malunod, si Kuya Kaul. Dito ito maglangaw. Dahil lamang katartao, lamang maglangaw. Whoop! Hindi ka magparero nga eh. Ayan, ini po ang adventure namin ngunyan. Nagsagwan kami para makipag-usap doon sa ating mga minamahal na teacher. Siyempre naman. Okay, kasama natin si Kaburaot Idol Kuya Lon. Ayan, kasama natin sa ating grupo. Uyug-uyugon mo. Shout out sa ating mga ka-team Buraot dyan. Maya-maya makikita nyo yung elementary school. Kuya, nagbarko ko pala, no? Duminaong na. Kaliguasay mo na naman Oo, kargahan naman iyang kang kuyumad. Kuyumad? Oo. Hiling mo. Kuyumad naman na mga idol diyan. Hindi kakarga ni Kuya Bo. Ay, nansunod talaga kang kulisap. Tapos na pangyari. Hindi na kita mga idol sa Sula. Okay, galing tayong Damakan. And eto na. Matibay pala mga idol si Kuya Bot magsagwan, no? Pero mas matibay si Kuya Lon. Tayo tabi ang samuyang timonel. Uyug-uyugon mo. Siyempre naman, kapag naitabi ta tao magtimon. Baji man tara. Sige, misa ng talibong digi sa lawaw. Dahil man kami makakaduong. Yan ang mga idol. Naka, may mga bangka dito. Magbababa na tayo. Ayan, siyempre. Ayan, mga service yan mga idol kan sa tuyang mga estudyante. So mga nag-eskwela man po duman sa Pili National High School. Ayan. Sila lang ang nag-aano niyan. Yan, siyempre. Ayan. Thank you so much mga idol for watching. Ayan, welcome. Sula. Lipata. Lipata. Uyug-uyugon mo.